ito ngayon. Dito ako naman mag-dito niya eh. Ano, ma'am? Dadalhin ko pa yan sa ligas. Ada? Sa online kayo gua, ma'am. Terapia ko. Ha? Terapia. Ay, kaya man pa. Oh, sige na ano. Pero dayo sampai ning lembaran ada. Feeling mo ako. Wow! Ang laki-laki. Nakaka-joke to for 30 minutes na nga. Ikang i-record ko.
Dahil mga chop sa ito. Pusin. Yun natin? Yun? Pusin na yung chop nito. Ay, naka-live ako man. Video man. Ma-edit pa ako. Mura ako ma-edit siguro. Oh no! Oh no! Mura ako. Buhay na buhay ang background. Hindi na siguro masikat. Extra, tilapia. Siyempre, habang nag-anong ka dyan, hindi mo na ako mag-video. Joy. We're focusing in Lamadang. Yan naga. Bonus ka naga? Orak pa lang ka nag-bonus na. Ama yun mga... Pare, guys, level ko na ko. Ano na yan? Oh, yung basan ko. Oh. Dapat tayo may pagwarang. Baka may magsusog ng kalig yun. Ito, tanong ng suso. Naranong kami. Nabunong ko, tanahulog yun ang CR. Wala nang ibang yun. Ayan po ang aking kaibigan na si Domingo Bandola. Pigitap niyo po ang sirang lamada. Pag natanan mo pa ang lamada, mas masirang pang hatila. Mas masirang pa. Lamada.
150 ang ka ba nga? $228. 350 ang kilo. Mahal na ng kukakan, ma'am. Paras na sa mga 350 ang kilo ka. Mahal na ng kilo. Ayan, sa dagat po yan. 150. 150 ang to mga. Tapos gunting na ailing ko sa video mo. Extra ka ganito. Hindi ko busy yung dumaan kaya gumaran. Busy si Marada pa sa likod. Teka, gago. Nag-slice. Nag-slice mo na. Karne. Gari, mamurol sa tabak. At ay, inabot ako doon ha? Nabot ko. Dahil pag kayo? Dito na siya ng minuto. Iyo. Pero ikaw, binulit yung tulong. Isang may puro may sipaw. Ayan, hindi ko alam. Wow, ganda yun. Ay. Ano ya tilay? Ito ba masabi? Anong tabi? Ito lang, pwede yan. Bangos? Oh. Parang naman. Alive. Ito na rin si Busgo. Nag-recount pa din.
Ayan, putulong na yun. Putulong na. Dinig sana. Dinig sana. At ang mayanta ka sana na Elaine. Kakainin ko na. Sakay ka na? Kasi doon ako nakalipang tulad. Yeah. Pamputulong ko na.
ka ng bariya? Wala na, sexy pa later, susa na sa bariya. Sinapay. Tapos gunting na ailing ko sa video mo. Na-extra ka ganito. Ay, hindi na busy yung dumaan kahit gumaran. Busy si Marada pa sa likod. Ay gano ako? Nag-slice. Nag-business ko na. Karne. Gari, mangurol sa tabak. At inabot ako doon ha? Nangabot ko. Dahil bang kayo? Dito man siya ng minuto. Iyo. Pero ikaw, bibilis yung tulo. Isang nag... Pero may sipaw. Ayan, dito alam. Wow, galing. Ano ya tilay? Ito ba sabi? Anong sabi? Ito lang, pwede yan. Bangos? Pag nag-ano ka? Arkan? Hindi? Di man. Di ka manili. Di ka mananahon. Digdi. Di, siyempre.
Sa online kayo gua man. Tilapia. Awal mo ha? Tilapia. Ay. Kaya man pa. Oh, sige man. Pero dayo kan pwedeng lamadang aday. Feeling mo ako. Naka-joke to for 38 minutes na nga. Ikang i-record ko. Dahil nga nandun sa chat tayo ito. Frozen. Yun natin? Yun? Frozen na, may discap nito. Ay, naka-live ako man. Video man. Naka-edit ako. Mura ako naka-edit sige. Oh no! Oh no! Buhay ko buhay ang background. Hindi na siguro masikap. Extra, tilapia. Siyempre, habang nag-anong ka dyan, hindi mo na ako mag-video. Buhay. We're focusing in lamadang. Ginugupit o hindi naman barbecue. Yan naga. Piling ako. Hindi. Ipataas. Piling ako. Ano ito? Hindi pa na ako hindi. Sige ba? Yun ha? Dako? Ha? Nakadako? Parang paling mas na kong date. Sige ba? Bumangkin daw sa tiraran. Isog-isog ka dyan. Yan. Yun. Piling na, banda ko. Yun na. Ba! Uy, na itong ano, recorder video. Lagi sa may anak pinto.
Ah, dito. Shout out nga pala kay Ingo. Ang ibang mga sa emo, para video rin. Para video. Oo, para video talaga. Dahil man yung TV. So, pag-araw-araw ba ba? Nangyari. Really na. Ha? Para na. Yan, dapat arog ka ang... Alam mo man yan, kalo mo? Dahil pag nag-camera yan, so dayo ko man ang video ka dahil. Wow. Man, 50 megapixel. 60? 60 ano? 60 megapixel lang daw. 60 ang. Ito ano? 5G na yun ikaw? Ha? 5G? Yung latest yun yung niya. Puro lamadang. Puro lamadang ang sira mo go. Puro pang ilalim. Dapat nag-smile man na. Ha? Mag-smile ka man sa video. Basta ano, mamban ito day. Hindi ba na ito ban ito? Ha? Kasi kung nabanit ang ban. Ano yan?
150 ang ko mga Yan ah. Parang na. Kumain na sa
sana. Alin. Dua. Pilingon ko din. Pilingin eh. Ah. Yun naman, safe. Ito tapos na. Yan na lang. Baru naman. Alive. Ano na rin tubos ko? Yung nagdagan sa sigong pinaso. Ito. Dito dito, anong tilapia ito lang? Selain po tuloy na yun, selain. Selain po tuloy na yun, selain. Sa babae, sa date.
Kaya putulo ng pusit. Kaya yung pusit eh. Putulo ng pusit. Tuling yan sana. Kaya na putulo. Mga dugo na kaya ano. Shopping boy. Okay, dahil mo na pang si tinta. Oo, mo. Magayin ko na may tinta kung i-ano mo. Ano mo? Masagis ka na naman kasi ng plato. Masagis yung boy sweet din.
Retrating mo rin sila. Wow. Para turukon ka tayo sa kuya. Darang kamilin mo kaya. Nagtira. Bang, betul na pwede ka, boss? Betul na. Iyon naman sa kasunod. Iyon naman sa kasunod. Iyon naman sa kasunod. Putulon ha? Wala?
Eh, punta nun ha.